Wiggle. Sa isang latian malapit sa lilim ng punong bakaw may nakatirang pangkat ng maliliit na isdang tabang Minsan, habang nagsasalo salos sa kanilang pangnananghalian mayroon silang nakitang munting bola na nakadikit sa ugat ng isang matandang bakaw Malambot ang bola may naaaninag silang tila napakaliit na isdang lumalangoy sa loob nito. Magkaroon ng ilang araw, nagbago ng anyo ang malambot na bola. Biglang lumabas ang isang maitim at maliit na isda. Mayroon itong malaking ulo, malipis na hasang, at malikot na buntot naisipan ng mga isdang tabang na tawagin itong butete. Inalagaan at binantayan ng mga isdang tabang ang bago nilang kasama. Mahilig maglaro ng taguan ang butete. Tuwang-tuwa ito sa atensyong kaniyang nakukuha. Pakiramdam nitoy siya ang pinakaespesyal na isda sa latian. Sa pangkat ng mga isdang tabang, na sabay-sabay na dumalangoy, kapuna-puna ang malikot na buntot ng butete. Isang hapon, pagkatapos ng sandaling ambon, may napansin ang butete at mga isdang tabang. Isang bato na may kakaibang hugis at nababalutan ng lumot. Laking gulat nila ng dalawang malaki at lumuluwang mata ang kumurap biglang naglabas ang bato ng isang mahaba at malagkit na dila at ng huli ng lamok. Kadiri! Bulalas ng bulet, butete. Ano yan? Bato na may mga mata at dila. Bulong ng pinakamalaking isdang tabang. Nanlaki ang mga buta ng butete. Kinikilabutan ako sa mga matang yan, sabi ng butete. Hindi naman siya mukhang mapanganib, wika ng pinakamaliit na isdang tabang. Baka naman nagpapahinga lang siya. Naku, sa ibang lugar na lang siya magpahinga, pabalang na sabi ng butete. Tutubuan mo na ako ng malalaki at lumuluwang mata bago ako pumayag na makasama yan sa tubig. di magtatagal, makikipagsiksikan na dito sa latian ang mga katulad niyan. Lumangoy palapit ang isdang tabang na may dilaw na buntot. Pero nag-iisa lang siya, sabi nito. Baka naghahanap siya ng kaibigan. Ayaw makinig pa sa paliwanag ang butete. Lumagok ito ng tubig na inilabas din sa hasang upang makalangoy papalayo. Nakakainis, sabi nito habang galit na ikinakawag ang buntot. Ayaw munang makasama ng butete ang mga kaibigan nito. Sa sumusunod na mga araw, nanatili ito sa malayong bahagi ng latian. Nagkunwari itong masaya kasama ang isdang matandang kuhol na nanakapit sa nabubulok na sangang nahulog sa tubig. Ayaw nitong sumali sa mga isdang tabang na patuloy pa rin nag-uusisa at lumalangoy sa paligid ng batong na babalutan ng lumot. Araw-araw, tinitingnan ng mga isdang tabang kung naroon pa rin sa pangpang ang batong may lumuluwang mata. Para mapansin, humihigop ang butete ng hangin at pinalalaki ang katawan upang magmukha itong importante. Dahil sa tuwa ng mga isdang tabang sa kakaibang bato, hindi na napapansin ang tumitinding kasungitan ng butete. Tuwing pinagkakaguluhan ng mga isdang tabang ang hayop na mukhang bato, hindi na mamalayan ng butete na nagiging luntian ang kanyang balat sa inggit. Dahil madalas itong mangyari, ang kanyang dating makintab at maitim na balat ay nagiging pinaghalong kape at luntian. Para mailabas ang galit, lalangoy ang butete at susugod sa tambak ng maliliit na bato. Lumipas sa mga araw at dalawang binti ang tumubo sa hulihang bahagi ng katawan nito, malapit sa buntot. Mainam gamitin ng mga binting ito sa pagpapatumba ng maliliit na bato. Nang tumubo ang dalawang binti sa harapan mawala na ang buntot ng butete. Kahit ang manipis na hasang malapit sa bibig ay nawala rin. Nahihirapan na ang butete na magtagal sa ilalim ng tubig. Kinakailangan itong umahon upang makahinga. Sa wakas, nagpasya na rin ang butete na balikan ang kanyang mga kaibigan. Lumalangoy na ang butete gamit ang mga binti sa hulihang bahagi ng kanyang katawan. Wala na ang malikot nitong buntot. Kamusta ka? Bati ng isang tabang na may dilaw na buntot. Anong pangalan mo? Lumingon-lingon sa paligid ng butete. Wala naman itong ibang kasamang hayop. Sino? Ako? Kokak ng butete. Kumokak ito sa isang malalim at mababang tono. Hindi iyon ang dati nitong matinis na tinig ilang maliit na lamok ang lumipad sa may uluhan nito. Biglang inilabas ng butete ang mahaba at malagkit nitong dila at hinuli ang mga kulisap. Kadiri! Anong nangyayari sa akin? Pero hindi nun to mapigilan ang sariling lunukin ang mga lamok na nadikit sa dila nito. Tutubuan muna ako ng malalaki at lumuluwang mata bago ko gawin uli yon. Patuloy nitong pagkokak. Butete, sabi ng pinakamalaking isdang tabang. Ikaw ba yan? Halos hindi marinig ang ungot ng butete. Ikinurap nito ang malalakit lumuluwang mata. Tila mapapaiyak ito. Ako nga, kokak nito. Pero hindi ako kagaya ng dati. Wow, bulalas ng pinakamaliit na isdang tabang. Akala nami ikaw yung mukhang bato na nandito noon. Kamukhang kamukha mo kasi. Pwede pa ba ninyo ako maging kaibigan? Tanong ng butete. Siyempre naman. Halika, sumali ka sa amin. Sabi ng mga isdang tabang. Sigurado ba kayong gusto pa rin ninyo akong maging kaibigan? Kokak ng butete. Nawala na ang malikot kong buntot Nagustuhan ninyo ako dahil sa malikot kong buntot. Tama, sang-ayon ng pinakamalaking isdang tabang. Nagustuhan ka namin dahil sa malikot mong buntot. At sa iyong kakulitan, dugtong ng pinakamaliit na isdang tabang. Pati na rin sa bago at kakaiba mong hitsura. Halina, maglaro tayo! Sabi ng isa pang isdang tabang sa baykaway ng kanyang dilaw na buntot. Dahil sa sinabi ng tatlong isdang tabang, ang butete, na isa palang palaka at hindi isda, ay lumundag sa tuwa at tumalon upang muling makipaglaro sa kanyang mga kaibigan.